that road, you're not going to see too many friends. You're going to see your shadow most often. See, the thing is, for many people, they've tried the same path you're on, and they failed. If you want to make your dream become reality, the people that are running at their dreams know that it's possible that you can live your dream. I know from living that if you quit whatever you're trying to accomplish, if you quit, whatever you were trying to accomplish can never happen. There's not even a remote possibility. If you quit, there is no chance of it popping back up again, coming back later. Quitting is guaranteed failure. And still there's this nagging problem. This is not how my story is supposed to end. But failure is one of the most important things you could ever have, as far as like the motivation to do things differently. One of the reasons why I'm good at work is because I've been a worker in the past, and I know the feeling of failure. It's just important for people to understand that complaining has no value. And if you complain about not having enough money, work more. It is going to take an inhuman amount of work. You're going to have to be prepared to break yourself in half. You are going to have to learn more than anyone has ever learned. You're going to have to push yourself harder than anyone has ever asked you to push yourself before. You're going to go way beyond your breaking point. You're going to run until you vomit. You're going to study until you fall asleep. You're going to push and push and push, and then you're going to push some more. And when you hit the limit, you're going to push again beyond that. You're going to force yourself into an adaptation response. You learn more in the middle of a crisis. Or when your life has that moment of a downtrodden, there is more wisdom and knowledge, instincts, intuitions, discernment, and instincts that are developed in the middle of a crisis. Your gift, not your education. You go get an education, that's nice. But if you don't use your gift, that education only gonna take you so far. I know a lot of people got degrees, man, they ain't even used it. It's your gift. But the only way for you to soar is you got to jump. You got to take that gift that's packed away on your back. You got to jump off that cliff and pull that cord. That gift opens up and provide the soar. The hardest walk you can make is the walk you make alone. But that is the walk that makes you the strongest. That is the walk that builds your character the most. Hey everybody, it's Dean Graziosi and Tony Robbins. Listen, guys, we just have a question for you. We're reaching out to you for our homes because of these extraordinary times. And the reason why I've been telling you don't be average, don't be good, try to be great, then be phenomenal. The reason why I told you that is because, listen to me, you got to understand. You have to understand, if you stay average and you stay good, you'll never get to where you're trying to get to. Anything you work hard to accomplish, anything you struggle over to make it happen, and to exclude all others. But until you can do that, you're never going to be able to develop the skill set that you're going to need to perform, because here is the reality. But the only way to do that is to get that good. And the only way to get that good is to pick one thing and go at it with everything you've got. It isn't about what you think you should have to put in. It isn't about the amount of energy and drive that you think is reasonable. Keep focusing on your dream. Keep going after the dream, because that's where true success is. You're not where you are because you don't have an opportunity. So the fact is, what are my programs?
look at your struggle. And wherever you're struggling, the struggle is not because the universe won't provide for you. I will not give up. I will not surrender. I will not quit. This is your year. Are you hearing me? That when you're working, you have a wall to break through. Let's say a friend of mine he runs a marathon. He says, when he's running the 26-mile marathon, he said, let's say that hypothetically, that 18th mile is the wall. The struggle is an internal job. The struggle is you're trying to overcome previous programming that prevents you to go to that destination. Once you can see that those basic things that you take for granted, that you can breathe in through the nose and out through the mouth, all of that stuff, once you start seeing how miraculous it really is, once you start seeing how we're connected to each other, once you understand that the name of the game isn't wealth, it isn't fame, it isn't ambition or success. And you're saying to yourself, I can't do it. I can't do it. And you just keep on and you keep on and you keep on. It seems like you're moving at slow motion. And then eventually when you break through that 18-mile wall, then you know it's like done and you're on automatic and you glide on in. And you know it's there. You know you're going to get to the finish line. Like done and you're on automatic and you glide on in and you know it's there. You know you're going to get to the finish line. And today's live trading day, right? So like done and you're on automatic and you glide on in and you know it's there. You know you're going to get to the finish line. And today's live trading day, right? So like done and you're on automatic and you glide on in and you know it's there. You know you're going to get to the finish line. And today's live trading day, right? So like done and you're on automatic and you glide on in and you know it's there. You know you're going to get to the finish line. And today's live trading day, right? So like done and you're on automatic and you glide on in and you know it's there. You know you're going to get to the finish line. And today's live trading day, right? So like done and you're on automatic and you glide on in and you know it's there. You know you're going to get to the finish line. And today's live trading day, right? So like done and you're on automatic and you glide on in and you know it's there. You know you're going to get to the finish line. Today's live trading day, right? So like done and you're on automatic and you glide on in and you know it's there. You know you're going to get today's live trading day, right? So like done and you're on automatic and you glide on in and you don't limit God. Don't put God in a box, in the box of your expectations, in the box of your limited understanding. Don't do that. I'll tell you why. Because God is a big God. He really is. Let me tell you a story. Once upon a time, there was this king, and he was a generous king, and he was a good king, and he would visit different villages in his kingdom. Well, in one of those visits, in one of those villages, the button in his royal robe fell off. And so he asked one of the servants, look for the tailor in this village. I want this button repaired. And so they looked for the tailor. There was only one tailor in that village, in that small village. And so the tailor ran. He was so happy. He was going to meet the king, and he was going to do something for the king, you know. So he prepared his needle, his thread, you know, and he was running, and he was so smiling from ear to ear. And then the servant said, this is the button that fell. Can you attach it back to the royal robe? And then the tailor said, of course, of course. And so he met the king, he bowed to the king, and then he started, you know, sewing the button back to the robe. And then when it was all done, you know, the king told the tailor, how much should I pay you?
And the tailor said, "Oh, Your Highness, nothing. What a privilege to not only meet you, but to do something for you. I'm so happy." The tailor said. But the king said, No, I want you to charge me. How much do you charge for this service? And so the tailor was kind of like, taken aback and didn't know what to say. And he said, "Well, Your Highness, when my neighbor or, another villager asks me to do what I just did for you, so the button didn't even come from me. If I do that for my neighbor, if I do that for someone else, I charge 2 pesos. 2 pesos. But you're the king." And then the king laughed. And the king said, "Yes, it will be insulting that you charge me 2 pesos. And then he grabbed 2 heavy bags of gold. And he put it in the hands of the tailor. And he said, "Because I am king, No, it's there. 2 pesos. I give you 2 bags of gold." My dear friend, the God that And he we said, follow, "Because and the I God am who made us, and the God that we worship is the God of the universe. Do not limit him. Do not say, this is only what he can do. No, just say, Lord, what do you want to do with my life? I'm yours." I was a 13-year-old boy when I gave my first talk. When my prayer group leader said, "Brother Bo, give a talk next Friday." And I said, yes. Who would have thought that 13-year-old boy, 40 years later, would be here preaching to you in full tank, reaching thousands upon thousands of people? My dear friend, it's not because of me. It's because of this God who is bigger than our expectations. Can I share this with you? Our gospel for the day is Jesus entering the synagogue. There was a man with a withered hand. Do you know what I love about this story? He didn't even ask for healing. He was there, looking at Jesus. But there was an expectation in that room. Jesus entered, saw the withered man, called that man, heal that man. I'd love to always be in the presence of Jesus, because I have given Jesus permission to do what he wants to do with me. Bless me, heal me, fill up my pockets, whatever he wants to do, let him do it. I want you to always hang around where Jesus is. Go into prayer, come before the Lord, trust him that he will do the best for your life. Allow him, give him permission to be a big God in your life. I want to pray for you right now. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Father in heaven, I stretch my hand to my friend, and I want you to be there, touching him, blessing him, healing him, empowering him, liberating him, giving him wisdom, giving him everything that he needs. Provide for your son, your daughter, in Jesus' name. Amen and amen. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. God is a big God. Share this video to people who need to hear this video, this message. And I want to say thank you to my full-time supporters. God bless you. Hello, magandang umagang kay Ganda. Kabayan, this is Executive Star Diamond, Jason Pacia of TXN International. Kumusta po kayo? Kumusta po yung umagang kay Ganda ninyo? Na kahit hindi tayo tigilan ng mga ulan, grabe, di po ba? Grabe po yung mga ulan, pero dahil sa umagang kay Ganda, nandito na lang po tayo para magbigay ng magagandang balita sa ating lahat. Yes. At mapapansin ninyo, direct YouTube channel po tayo. At sa mga gustong makinig, sa mga gustong maka-experience ng mga good news, share nyo lang, like,
and subscribe para sa mga daily activities po natin. Okay, so tuloy po natin ang ating mga magagandang videos at magagandang balita. Talagang hindi ka makatulog dahil pinag-iisipan mo yung iyong finances. You also have the fear of losing your money. Or minsan, ikaw ay nagdududa na kung talagang may kaya ka pa ba talagang umunlad at gumanda talaga ang buhay mo. Well, if you are in this state right now, worry no more. Sa video na ito, pag-uusapan po natin on how to overcome fear or what we call as financial fear once and for all. If you're interested, tune in. Don't tune out. Videos that will make you wealthy and debt-free. Hi there, this is Chinkitan, also known as Mr. Chink Positive. Thank you very much for subscribing in this channel. Ito po yung channel ng mga ipunaryo at ng mga payaman. If you haven't really subscribed in this channel, I do really encourage you to click subscribe. Don't forget to click the bell button. Isama na natin pati yung all pag may mga bagong videos ay manonotify po kayo kaagad. Alam niyo mga friendship, for some infinite reasons, no, na talagang marami tayong pwedeng katakutan sa buhay. Siyempre, nagtakot tayo about the future, the unknown, nakalaban natin ngayon yung virus, tapos iniisip pa natin yung pangkabuhayan, paano mangyayari. Diba? Everything is so uncertain. However, it can be also not only yung financial situation po natin ang nagdidikta ng fear, it can also be your belief system, no, that can also affect your self-confidence na minsan hindi ka na rin na talaga naniniwala. Ito lang, may isang sikreto lang. At isang sikreto para magkaroon ka ng mas marami pang pera at masolve mo itong problema na ito is to develop what we call self-confidence. Pag ikaw ay naniniwala na sa ginagawa mo at may confidence ka, lahat ay bibilis dadali siya. Nalakasan. Ito po yun mga kabayan. Kailangan po may confidence tayo dahil tayo naniniwala at tayo kailangang magtiwala. Paminsan-minsan po maging positive mindset po tayo. Para sa umagang kay ganda, may magandang pumasok na blessing. Para sa maghapon, may blessing. Tama po. Kailangan po nating manalangin at humingi sa Kanya ng blessing. Ang loob mo, tatapang ka eh. Kaya nga that's the reason why this can only be achieved by understanding the true nature of money and who we really are. Yan ang pag-uusapan natin sa araw na ito. That's the reason why today, I'm going to give you a special treat, mga friendship, to all of my loyal followers dito po sa Ching Positive na YouTube channel. I'm going to give you, okay guys, ito lang I'm going to give you a sneak preview. Sneak preview of our upcoming session na Bounce Back Financially with no other than my good friend, Brother Bo Sanchez. Nako. In this topic, pag-uusapan po namin on how to overcome fear and why you should learn how to overcome fear. Okay, ito ang gagawin po natin. Friendship, I want you to take notes. Take notes po. Okay, sulat, papel, ballpen, sa computer. Take notes. Let us watch this. So my next question right now is this. Brother Bo, how were you able to overcome fear? Or how do we overcome fear? The first step, Chinky, lagi is about learning. No? You've got to increase your knowledge. Fear come from most of our fear is really fear of the unknown. No. Yung opposite ng unknown is to know. You know? So, kailangan matuto talaga eh. Problema nga, Chinky, yung ako, typical Filipino family, hindi yung Filipino-Chinese. No? Filipino family is hindi pinapag-usapan ng pera. Pag pinag-usapan yung pera sa hapagkainan, medyo frowned upon. No? Ba't ganyan? And so because of that, people are not learning. And that's why I want to congratulate lahat ng mga nanonood ngayon and being part of this program because they've taken this very important step. Hindi, gusto ko matuto. Alam mo, ang kagandahan yan, I do agree with Brother Bo, guys, listen. Kasi when you learn,
your fear will disappear. Yes. Diba? Kanyari, fear of driving. Ako, I can still remember when I was learning, nanginginig yung buong sasakyan eh. Na-experience yun talaga. Gumagano, tapos namamatay yung makina. O ngayon, napatakbo mo. Noong napatakbo mo naman, yung next fear mo, baka makabangga ka o mabangga ka. Diba? But, yun nga. Pero as you practice, as you learn, the fear disappears eh. Right? Ganon din sa riding ng bike, guys. Di ba? So, nakakatakot lang sa umpisa. Pero pag natuto ka, you enjoy. Right? And then, ang kagandahan din, when you also learn, it decreases your chances of failure and increase your chances to succeed. Can you talk more about that, Brother Bo? You know, maganda yung example mo on driving and riding the bicycle. There comes a point when it's second nature. So una, tama, nanginginig yung buong kotse, nanginginig yung bike mismo, baka mahulog ka pa at the first few times, you know. But a certain point, di ba, after practicing and practicing, it becomes second nature. Yung halos hindi mo na iniisip, you go inside the car or you ride the bicycle, halos hindi mo na iniisip na, tama ba yung gagawin ko? Yung kanang kamay, yung kanang paa, magpepedal ba ako? Wala nang ganun. You're just, it's the same thing with the area of your finances, no? And Agree ako dyan, mga kabayan, sa mga sinasabi nila. Kasi katulad po ngayon, pandemic, work from home, di tayo pwede magkita-kita, magkita man, limitado. Sa ginagawa ko ngayon, pinapractice ko to. At ako po'y umaasa na maibigay ko po yung effort na kung ano po yung nakakaya ko. At least, nakikita tayo kahit ako lang nakikita nyo. Hindi ko kayo nakikita. Ang good news, andito lang po ako upang magbigay po ng magagandang balita. I really congratulate everyone for being part of this because now you're learning how to ride the bicycle of your financial life, you know? And syempre, sa umpisa, parang, tama ba yung gagawin ko? You know, anong gagawin ko? Ano yung next step? But then, believe me, friends, we came from there. Ako, I came from that situation na walang alam sa pera talaga, you know? But now, it's second nature. Yung ginagawa natin ngayon on how to invest, how to save, how to get out of debt, how to earn extra income, you know? Second nature na, halos automatic na. And it's beautiful. And yan ang mangyayari sa iyo if you keep on learning. Tama yung sinabi ni Chinky, the fear will disappear. Hello there, guys. My name is Ria, and I'm actually here in my car. I'm waiting for my son to... Guys, come on! Di ba? May natutunan kayo? Ano po itong napanood nyo po? This is from our upcoming session on January 30. Yung bounce back financially this 2021. We need ng mga ganitong mga video, mga mentors at mga financial coaches at malaki po ang may tutulong nito sa ginagawa natin araw-araw. Nang sa gano'n na ma-motivate tayo. Yung bang tipo na kahit nasa bahay ka lang, mga kabayan, motivated ka. Katulad ko, salamat sa aking mga uplines, sa DX International, good morning po. Sa aking upline Ryan De Jesus, Jun Siapno, si upline JC Corpus. Sa DX International, meron po tayo mga sponsors, yung mga nagkukwento, na kwentong may kwento. Kasi marami yung kwento, walang. Okay. So, importante po na kailangan po nating i-share kung ano man yung dalawa ang pwede nating matutunan. Naghahanap kami ng mga taong gustong maging malusog, malakas, at malayo sa anumang karamdaman. Baka ikaw nanonood ngayon, meron kang gustong i-share or
itanong sa amin. Kasi sa mga hindi nakakaalam, ang DX International po ay isang company na meron po kami mga products. Disclaimer po, all natural and food supplements, not drugs. Yan po yung aming mga produkto na meron po kami mga beverage sa mga mahilig mag-coffee. Yan, ito po yung coffee namin na hindi po synthetic, organic. At nakakatuwa po sa pamamagitan po nito, may anti-aging and anti-stress. Kaya salamat po sa mga sponsor ko. Nalaman ko po ang isang products na makakatulong po sa sarili ko at sa family ko. Okay? So, forward po tayo para magkaroon po tayo ng mga idea. Ano ba ang dapat? Gawain ko kasi talaga. Mga around 4 a.m., gising na ako niyan, tapos same routine everyday. Grabe yung dedication mo. Baka kinikwento mo lang yun sa akin kasi kaharap mo ako. Magkaharap kami, motivated eh. Ang daming kinikwento, tapos sinubukan ko, wala palang ibubuga. Paano ka ba mag-isip kapag mag-isa ka na lang? Kasi everyday, may mga situation na kailangan mo mag-decide. Everyday yung risk. Sa bahay nyo, may risk. Paglabas mo, may risk. Bawat galaw mo, may risk. Ano yung risk? Yun yung decision making mo. Hindi ka pwedeng magkamali. Ano yung plano mo talaga? Ano yung gusto mo talaga? Saan mo nakikita yung sarili mo? For myself din po, to prove myself, yung consistency ko sa ginagawa ko. Ang gawain ko po kasi talaga, mga around 4 a.m., 4:30, gising na ako niyan, kain, prepare ng pagkain, tapos ang trabaho ko po 3 to 12. Tapos same routine everyday. Okay, grabe yung drive mo Grabe yung dedication mo. Baka kinikwento mo lang yun sa akin kasi kaharap mo ako. Kasi maraming ganun. Pagkaharap kami, motivated eh. Ang daming kinikwento, tapos sinubukan ko, wala palang ibubuga. Sabi ko, yung motivation naman nauubos yan eh. Pero yung kasi yung Kaya nga dapat lagi kayo naghahanap ng motivation nyo everyday. Kasi nauubos talaga yan. Dapat, i-replenish nyo. Yun yung trabaho mo ngayon. Yung motivation kasi, pwede mong panoorin, pwede kang makinig or pumunta sa mga lugar para ma-motivate ka. Pero dapat, yung sarili mo, kaya mong i-replenish yun na kahit hindi ka pupunta sa ganito, kahit wala ka napapanood, dapat sarili mo pa lang, may ginagawa kang paraan para ma-motivate ka. Kasi paano kung wala kang resources, wala kang ganitong environment, wala kang taong nakausap na successful or wala kang taong nakakausap na tinitingala mo, hindi ka ma-motivate, edi wala na. Nag-aantay lagi sila ng Napaka-blessing ko po kasi natutunan ko po ito dahil I need ng mga ganitong videos. Thank you sa mga coaches natin at ako po talagang inspire na gawin ang DX International dahil po sa mga video na to. Ito po yung sa akin. Okay? At kung meron po kayong alam na para ma-motivate po kayo, mas maganda, tuloy niyo po siya. Kasi sa panahon ngayon na pandemic, kung hindi niyo ma-overcome ang mga fear, ang mga tinatawag nating discouragement, rejection, talagang instead na maalis yung iyong pangamba sa pandemic na to, lalo na may stress ka, huwag naman sana mga kabayan, kapamilya, mapunta sa depress. Kasi sa panahon ngayon, walang ka ng trabaho, may trabaho ka man, may problema kang kinakaharap, meron tayong paglabas mo, hindi mo alam sino yung makalaban dahil dito sa COVID-19. Kaya salamat sa Diyos na meron po tayong ganitong mga social media. perfect environment para ma-motivate. Hindi lahat accessible doon. Yung iba walang taong kilala, walang connection, walang friends na ganyan. So paano na, di ba? Kung lagi ka nakatingin sa ganon, ikaw yung talo. Yun yung sinasabi ko palagi na dapat yung sarili mo pa lang kaya mong i-motivate kahit ikaw na lang mag-isa. Kasi mas maraming time nakasama mo lang yung sarili mo eh. Paano pag namomotivate ka lang kasi kaharap mo kami, kausap mo kami. Mamaya hindi na tayo magkasama. Mas maraming percentage sa buhay mo na ikaw lang mag-isa eh. 99% ikaw lang mag-isa eh. Kung ano yung choice na gagawin mo kapag mag-isa na lang kayo? Ano yung mga pipiliin mo? Paano ka ba mag-isip kapag mag-isa ka na lang? Kung ikaw, sarili mo yan, gagawin mo ba yung work? Magda-diet ka ba? Kain ka ba ng healthy? Kasama ka ba sa friends mo na niyaya ka uminom, mag-party? Or sasama ka sa friends mo na niyaya ka mapupunta ng seminar para matuto? Titimbangin mo eh. Pwede rin tama yung isa, pwede ka rin sumama sa party, depende sa kasama mo.
Eh kung puro successful naman yun, okay lang. Matututo ka. Depende. So ikaw magde-decide lahat nun. Dapat ikaw maghahanap ng sarili mong motivation. Hanapin mo lagi, titimbangin mo lagi. Ngayon, yung mga decision making mo na yun, na everyday mong gagawin, yun yung magli-lead sa'yo dun sa gusto mong marating. Kailangan focus ka sa goal mo. Kasi everyday, may mga situation na kailangan mo mag-decide. Everyday yung risk. Sa bahay nyo, may risk. Paglabas mo, may risk. Bawat galaw mo, may risk. Ano yung risk? Yun yung decision making mo. Hindi ka pwedeng magkamali. Or pwede ka magkamali, pero dapat itama mo palagi everyday. Yun yung sinasabi ko na dapat yung makuha. Habang bata ka pa lang, 21 ka pa lang, bro, ang dami mong kayang ma-achieve. Yun ay kung maniniwala ka talaga sa sarili, kung itatama mo sarili mo, kung Napaka-importante po mga kabayan na yung lesson dun sa mga experience natin ng 2021, dapat po ngayon noong 2022 at 2020 rather, may tama po ngayong 2021. Imagine mo, anong days na? Tama po. Ilang araw na lang, papasok na February. Kumusta na ang mga dreams mo, ang goals mo? Focus mo talaga yung sarili mo sa goal na yun. Makukuha mo yun. Makukuha mo yun. Kung ipofocus mo talaga yung sarili mo sa goal na yun, ang dami mong kayang ma-achieve. Kung maniniwala ka talaga sa sarili, kung itatama mo sarili mo. Kahit ano po kasing gawin natin mga kabayan, andyan po yung mga challenges yan. At napaka-importante po, alam natin yung mga dapat natin gagawin para sa ganun matulungan natin ang ating sarili. Especially ngayon, napakarami yung may sakit. At yung mga senior citizen natin, good morning po sa mga nanonood ng mga senior citizen. Huwag po kayo mawawala ng pag-asa. Kasi andito po ang DX International na meron po mga products na katulad po ng mother ko, sa mga hindi nakakaalam, may colon cancer survivor po. Kung may tanong po kayo, pwede kayo mag-click at meron po akong mga link na para ho natin matutunan. By the way, reminder po, magkakaroon po tayo ng online class no sa this coming Saturday, 1 to 2 p.m. Okay? Para po dun sa lahat ng mga nangangailangan, sa mga taong gustong gumanda ang kalusugan, yung tipo para po dun sa lahat ng mga nangangailangan, sa mga yung tipong ang edad mo ay 50 plus na, pero pag ginamit mo mga products, magiging 40 na lang. Kasi hindi nyo po naitatanong, ang product po natin ay anti-aging. Yes. Sana panoorin nyo po at para at least habang nanonood tayo, nagkakape, okay, may natututunan tayo. Okay? So, good morning po sa mga empleyado. Yan, lalo na maagang gigising, babangon. Naalala ko po nung 20 years in service ako sa Philippine Airlines. Ito pong video na to, ito po'y live stream ng DXN Philippines. Sana po panoorin natin at yung nakapanood na, share natin at yung hindi pa nakapanood, enjoy natin ngayong umaga. Kasi siya po ay isang tao na talagang marami po siyang experience sa pagtatrabaho. At nakakatuwa ho, senior niya sa atin, yung mga experience niyang yun. At napakalaki ho ang pagbabago. Panoorin po natin. Yung may pangarap tayo sa buhay. Yan, advance po yung ating video. Na trabaho okay. Bago siya nakarating dito sa DXN. Kung ano-ano ang mga ito. Aba, wag na nating patagalin pa mga partners as we welcome our guest for today. Walang iba kundi ang Senior Star Diamond, Eldrick Castillo. Like, and share. Wow, ayun no? Good morning. Good morning, partner, Eldrick. Good morning. So bago po ang lahat, maraming salamat Ma'am Ivy and Sir John, lalo na sa bumubuo ng DXN Management. So, sige po. Bago po ako mag-start, okay lang, batiin ko muna po yung yung mga upline ko na patuloy nagsusuporta po sa akin. O yung upline ko na shout out sa upline ko sa Mindanao, si upline Benji Estrada. So, lahat ng upline ko, babatiin ko po. So, si upline na Jonathan Jupita, so si upline na Raymond Lapas, at si upline
Manuel Sibilia, ang father ng Warriors, walang iba kundi si Charin Sibilia. So, higit sa lahat, yung pinakabata po naming mentor na Crown Ambassador, walang iba kundi si Sir Marquin Lopez. Okay. So, siyempre, yung kwento, number one, yung Panginoon po natin. Dahil sa pandemic, na buhay pa po tayo ngayon. Yan. Okay? So, meron pa ba, Sir Eddie? Meron ka pa bang ibang babatiin? Baka may nakalimutan ka. Ayun. Hello po. Ayan, partner Eldrick. Okay. May babatiin ka pa ba, sir? Yung mga kuan ko po, yung mga at saka para yung mga member ko po na kuan grupo ng Tarlac Warriors, yung mag-asawa na si Nets Dato at saka si Andy Dato. So tuloy-tuloy lang po tayo sa kuan sa mga partner sa Dexing kahit mahirap man, tuloy-tuloy. Hindi ko na lahat banggitin kayo diyan. Alam ko naman na kuan yung kuan natin limited lang yung oras. Lalo na sa mga member ko sa kuan sa dito sa Bataan, kung nanghihina man kayo, so normal lang 'yan. Kasi nga tao lang tayo. Ang gawin lang po nyo, focus lang sa ginagawa. Tuloy-tuloy tayo. Kasi nga yung ginagawa natin hindi ito para sa atin, kundi sa buong pamilya po natin. Yan. So normal lang po tayo mapagod, pahinga lang. So kailangan po talaga na kailangan po natin ipakita, kung wala pa tayong resulta, kailangan po natin ipakita sa kanila na mali yung hinala nila na tama tayo. So kailangan natin talagang mayroon po tayong kuan sariling motivation sa sarili po natin. Ayan. So napakaganda agad ng mensahe, partner Ivy, no? True. Na ibinahagi sa kanyang mga nanonood for today. So syempre, yung mga binati nyo, yung mga hindi pala nabati, pwedeng mamaya na lang natin yan ulit. Partner Eldrick. So, sige po. So, dako na tayo, partner Eldrick, no? Siyempre, marami pa rin yung mga distributors, maraming mga nanonood sa'yo ngayon na hindi ka pa ganun kakilala. Ayan. So, siyempre, sino ba si partner Eldrick Castillo, no? At ano bang buhay meron siya bago siya nasa DXN? Pwede mo bang ikwento, partner? Yes, Sir John. So ngayon, so ako po ay taga Negros Occidental, pang-kuan po ako, ulitin ko ulit, pangwalo po ako sa Lusing Magkakapatid. Now, so dahil sa hirap po ng buhay, lumuwas po ako ng Metro Manila. Kasi nga, pagdating sa Manila, akala ko, dito yung maginawang buhay. Kaya yung mga taga-probinsya, pag umuwi sa amin, wala po silang ibang sinasabi, kundi maganda talaga yung Maynila. So ginawa ko naman, dahil mayroong akong kaibigan, sumama ako sa kanya. Nung dumating ako sa Maynila naman, ang naging trabaho ko, so sa hindi nakakakuan, yung trabaho ko sa Manila, bandang Bulacan, so nag-aalaga po ako ng manok. Manok na yung paitlogin. Sa poultry. Yan po yung alaga ko dati. Yan. So ibig sabihin, yung kuan po, mahirap pa rin. So kasi bakit? Kailangan ko talaga na kuan yung may pangarap tayo sa buhay. So ibig sabihin, hindi po ako tumigil. Ang ginawa ko po, umuwi po ako ng Negros. So balik na naman uli sa pagtatrabaho sa bukid. So partner Eldrick, tanong ko lang, nung nagpa-poultry ka, naisip mo ba na habang buhay ka na lang ba ganito sa ganyang trabaho? Or tingin mo ba aasenso ka pa ba? So ano bang nasa isip mo ng mga panahon na yun?
Ako po, yung tama po yan, yung wala na po ko talagang pag-asa. Nakakala ko doon na ako tatanda talaga sa yung magbubukid. Doon na tatanda, doon na mag-aasawa, doon na rin mamatay. Kasi ibig sabihin, wala na sa isip ko yung iniisip na ginawa pa yung buhay. Kasi sundan ko lang yung tanong mo, partner June, para kay Sir Eldrick, no? Actually, pwede bang tawagin ka na lang namin sa pangalang Eddie? Kasi balita ko yun yung nickname mo. Sir Eddie. Yun naman po talaga yung pangalan ko po. Pangalan kasi yung Eldrick po, pangalan ng bunso ko. Okay. Kasi medyo nabubulol kami sa Eldrick. Sir Eddie, ayan. So, close na tayo yun, Eddie. Sir Eddie, di ba, ayun nga yung tanong ni partner June, na naging mahirap ba yung buhay probinsya? Kasi di ba, yung tanong nga sa'yo kanina ni partner June, ni minsan ba sumagi sa isip mo na hanggang doon ka na lang sa pagiging magsasaka? Hindi naman sa it's not about discriminating yung mga magsasaka kasi sobrang saludo kami sa mga lahat ng magsasaka because without them wala tayong kakainin, partner June. 'Di ba? Ang mga palay, ang mga galing sa sila yung nag-e-effort talaga nito. Pero kasi sa probinsya, banggit mo nga pag narinig ang Maynila, ang tingin mo talaga nandoon yung career. 'Di ba? Yes. Parang doon ka magkakapera, nandoon yung future. So ngayon, kasi lumaki ka sa pamilya magsasaka. And 12 kayong magkakapatid. So lahat ba yung 12 nyo nakapagtapos ng kanilang pag-aaral? 'Di ba? So yun nga, base doon sa ating napagkwentuhan kanina, hindi ka nakapagtapos ng high school. Imagine mo naman, 12 kayo magkakapatid, paano kayo mapagtatapos lahat ng inyong parents? So sabi mo kanina, pumunta ka ng Maynila, actually sa Bulacan, na masukan ka bilang taga-harvest ng itlog ng manok. Yes, ma'am. Yes, ma'am. So, ano ba, partner, yung nagtulak sa'yo para lumuwas ng Maynila? Gusto ko, ma'am, na mabago ang buhay kahit konti lang na para mayroon akong may tulong sa pamilya ko. Lalo na sa magulang. Kasi nakita ko po sila na yung hirap na po sila. How long ka doon sa sa chicken farm? Wow. Chicken farm? How long ka doon? Pag-poultry. Oo. 3 years, ma'am. 3 years. Ang tagal. Sa 3 years na yon. Sa 3 years ba na-sustain ba or enough ba yung nagiging income mo doon sa hindi pa rin, ma'am, hindi pa rin sapat Kaya ka bumalik ng Negros? Bumalik na naman ako ulit ng Negros. And then how long ka ulit sa Negros bago bumalik ng Maynila? So after 2 years bumalik ako ng Maynila. So pagbaliting mo ng Maynila, ano naman ang pinasukan ni Sir Eddie? So yung pinasukan ko naman, babalik ko na Maynila kasi nandito yung kapatid ko sa Silvina, sa Quezon City. So ang trabaho po niya before, so siya po yung parang pinakamataas na sa yung janitor. O pinasok naman niya ako doon. Pinasok po niya ako doon. Anong naging work mo doon? Janitor din. Nagawalis po sa Maubusan Division at naglilinis ng mga damo. Okay. So parang caretaker. How long ka naman sa ganung trabaho, Sir Eddie? So, mga 2 years. Ganon. Bukod po doon, ma'am, bukod po doon sa nagtatrabaho ko sa nasa sideline po ako doon kung ano sinasabi ni partner Arnold na yung nagpapadyak. Dati rin po ako nagpipidicap. Para ibig sabihin talagang kayod talaga. Na makapadala lang sa sa probinsya. Okay. So after noon, ano pa yung mga naging trabaho mo after mo magpadyak driver? Pedicap driver? Nagkuhan po ako, ma'am. So mayroon naman po sa akin nakapag-ikayat na mag-security guard.
hindi pa armor. Nagkuhan po kami na gwardiya po kami noon sa yung gilingan ng Pato Karaser sa Montalban naman. Bago po ako nag-armor. Siguro nasa kwan po ako doon 3 years nasa kwan po ako sa Montalban sa gilingan ng Bato sa Montalban, Rizal. Okay. Tapos ano yung pinaka-last after mo mag-security guard? So nung nakakuha na ako, may nagkuhan sa akin na sabi niya, bakit ayaw mo mag-apply sa yung maganda na kuan na agency? May nag-encourage sa akin na mag-apply kasi nga matangkad ka naman, may experience ka naman. Sinubukan ko mag-apply sa security na yung sa armor car. Sawa naman pa ng Panginoon po, natanggap po ako. Kaya bali po lahat ang kuwan ko pag sa security nasa 15 years. Ang 15 tagal. years total of pagiging security guard and Opo. Armored van guard. Security. Oo. So lilinawin lang natin, partner June, ano ulit yung mga naging trabaho ni partner? Una, doon sa Negros, ang naging work niya doon, nagsasaka sila. So ayon sa pag-usap natin sa kanya kanina, nagtatanim ng palay, ng kamote at ng mais. So dahil nga hindi rin enough yung kabuhayan doon sa Negros, pumunta ng Bulacan para doon magtrabaho sa poultry. Okay. Siya yung nag-ano ng mga itlog ng manok, nag-harvest, ganyan. Tapos nag-pedicap driver. Nag-utility. Caretaker. Caretaker sa isang subdivision. Mga partners, So kung makikita nyo, halos lahat ng trabaho, nilibot niya. Talagang pinasok ni partner Eddie. So talagang makikita mo talaga na gaano kahirap ang buhay. We wanted to clear this out. Bakit natin iniisa-isa yung kanyang naging trabaho, partner June? Because para ma-realize natin na sobrang dami na palang pinasukan ni Sir Eddie Castillo. Diba, hindi ka naman papalipat-lipat ng trabaho if enough yung income na nakukuha mo doon sa pinagtatrabahuhan mo. And also, another realization, mga partners, one word, napakasipag ni partner Eddie para mag-jump to another work si partner Eddie. So talagang hindi siya tumigil sa one work only. Talagang naghanap siya for as long as matanong ko lang, partner Eddie, doon sa 15 years as a security ng isang armored van, enough, ito ba naging enough? Compare kasi doon sa naging poultry ka, di ba? Nag-harvest ka lang. Ito kasi medyo umangat yung naging work mo. So medyo agency pa, di ba? So ito ba naging enough para sa pang-araw-araw mo? Balik ko na siya, sir. Okay na sa akin kung halimbawa na binata ka. Dahil pamilyado na rin, hindi pa rin po enough. So ibig sabihin ka na nito. Sir Eddie. Yes po, ma'am. So, ibig sabihin, may pamilya ka na nung nasa security agency ka na, tama? Opo, mayroon na rin ibig sabihin po, mayroon na rin pagbabago. Mayroon na pagbabago kasi ang sweldo ko po sa security, so sa armored nasa 14 ang isang buwan. 14,000 in a month. Hello po, ma'am. Narinig niyo po ba ako? Yes po. Kami po ba? Hello po. Yes, sir. Opo, sir. Naririnig po namin kayo. So, medyo po, ma'am. Medyo. Oo nga eh. Yan talaga yung dilemma natin. Ibig sabihin, ma'am, yung nag-security na ako, medyo malaki-laki na kumpara doon sa poultry. Medyo malaki-laki na siya kasi nasa 14 mil na yung isang buwan eh. So enough na to, Sir Eddie, para sa iyong pamilya? Pero dahil nga, so hindi talaga totally ma'am, enough kasi nga, sa Maynila po ako, nangupahan po kami ng bahay.
Sir Eddie, pwede po bang Kaya nga, pakita? yung kwan ma'am, yung halimbawa, yung empleyado ka, mayroon mga ngayon. Sir Eddie? Sir Eddie, pwedeng pataas po ng inyong camera kasi hindi makita yung inyong kagwapuhan. Hindi makita yung mukha mo, sir. Ayun, kita na ba? Taas mo pa ng konti yung camera, sir. Ikaw pa naman ang inaabangan ng ating viewers. Ayan. Ayun, kita na po. Kita na. Yes, ayan, better. So, okay, back to what you're saying, Sir Eldrick. Ano yun? Nung kwan po ako, nagwardya po ako, so medyo lumaki na po yung sweldo. Kasi nung nasa kwan po ako sa yung dati kong trabaho, so medyo bababa. Nung nagwardya ako, sumahod po ako ng 14,000 po yung isang buwan. Pero dahil nga po pamilyado, so hindi pa rin po talaga magkasya. Kasi nangupahan po ako ng bahay sa Maynila. True. Hindi talaga enough yung sa Maynila pa. Opo. Kaya nga po talaga nung kwan, ang ginagawa po namin, ang pinsinas katapusan yung sweldo po namin eh. Ang kwan ko po, ang ginagawa ko, sinasangla ko po yung ITM. Yung ITM po namin, yung ITM po hindi ko hawak. Hawak po yung sinasanglaan namin. Kwan din po, so ilibin, kung ano katagal po ako sa pagugwardya, yun din po katagal yung pagsasangla ko sa ITM. So yung kwan lang po doon, yung ang banyos lang doon, yung matira, yung kwan po namin, yung matira lang sa amin. Yung kwan na lang, ang maiuwi ko, pislip na lang. Dumadaan lang po yung pera dito sa palad. Oo. So ganon yung naging transition nung payroll mo. Kumbaga, dadaan na lang sa palad, payslip na lang naiwan. Opo. Pambayad po sa kwan pambayad sa utang. Okay, pambayad utang. So, eto partner Eldrick, so ang daming pinasok na trabaho. So, ito yung pinaka-last, tama? Bago ka nag-join ng DXN. Opo. Yung armored, as an armored security. Okay, Yes, so po. partner, eto na, alam ko maraming na-excite dito sa ating mga viewers, no? It's good to hear yung naging past before ka, yung journey mo bago ka na nakilala dito sa DXN. Pero paano nga ba napasali si Eddie Castillo sa DXN? Yes. Paano at bakit? Ano ang nasa likod ng kwentong to, Sir Eddie? Pwede mo bang ibahagi sa ating mga viewers, partner Eddie, kung paano? Yes, ma'am. So napasali naman po ako sa DXN. So last 2000, kwan po, nag-join ako sa DXN last 2012. February po, tanda-tanda ko po. Di ba, malapit na pong February. So mag-8 years na po ako sa DXN. Mag-8 so, years? So mayroon po akong kwan, ang pinipick upan po namin na that time, so security po sa Caltex. So inaalok po niya ako ng kape. Ito kape. Kape. So na po pakita ko po yung kape. Go! Inalok niya po ako nito, niya. Okay. So nakikita niyo ba po? Yan po yung inalok niya ako ng kape. So ako po, mahilig po talaga ako sa kape. Mahilig po ako sa kape kasi nga, dati ang kinakape ko, so hindi man sa ang paborito ko talaga na kape, yung coffee brown. Yung brown coffee kasi mabango po siya. Nung tagal ko po na gumagamit ng kape, nagkaroon po ako ng acid. Hyperacidity. Kaya po ng ko, inupiran niya ako dito, inupiran po ako niya ng kape. Sabi ko, bakit hindi ko susubukan? Wala naman siguro mawawala. Sa makatuwid po, sinubukan ko yung kape. Yan. So makulit yung nag-invite sa akin, si Sir Benji Estrada. Makulit po siya. So sabi niya, bakit hindi ka pa kumuha ng discount para makamura ka? Hindi naman ako totally siya yung negative na ayaw sumali sa DXN. So, ang kuhan ko lang, yung budget. Kasi maliit nga sweldo eh. Yung budget. Yan.
So nung nagkaroon po ako ng budget na nag-loan po ako sa ECCs, hindi na po ako nagdalawang isip na tinawagan po siya. Oh. Sabi niya, ang gusto mo talaga, mag-meet tayo sa SM North na time, 2012, sa Northling Building. Kung talagang ibig sabihin, kung talagang kuwang ka, seryoso ka at willing ka na hindi ka nagbibiro. Ang ginawa ko, pumunta po ako. May ang dala ko na pera that time, yung ginawa ko sa ECCs, loan ECCs, 6,000. Yung ginawa ko. Ang ginawa ko po, tinanggal ko po yung 2.5 kasi 2.5 pa dati. Binili ko po yung produkto. Doon po nag-start po ako. So bali parang kumbaga tawag doon, kumupit ka ng konti para lang makapag-purchase ka. Alam ba ni Mrs. yan pagbalik mo? So actually sir, wala siyang Hindi po niya alam. Alam niya lang niya, nung umuwi ako, may dadala na ako ng produkto. So anong reaction ni Mrs.? Siyempre, hindi po ako kasi nga nabili ko na ng product medyo nakuha siya, medyo nagalit. Ang ginawa ko lang sa kanya, yung yung sinasabi niya, sabi nga ng yung kasi nakuha na ako sa namomotivate ako doon sa yung speaker. Sabi niya, kung ano man sasabihin ng kung ano man yung sasabihin ng mahal mo sa buhay, kung ano man yan, ipasok mo lang sa kabilang tainga tapos ilabas. So, ibig sabihin, pagdating mo at nagalit si Mrs., pasok labas sa kabila. Opo. Wala na po siya Wala na po siya sir magagawa Dala na ko na yung produkto So, after mong makapag-sign up, Partner Eddie, ano naman yung mga naging challenges nung ikaw ay nag-start na dito sa DXN? Kasi unang-una, may ideya ka na ba kung ano ba talaga yung pagdi-DXN, no? Bukod sa na-present sa'yo kung ano yung product, no? Wala. So ito, paano mo naman? Sige po. So wala talaga ako sir kay Dia sa about sa DXN kasi nga ano bang alam ko, security po ako. Ang alam ko lang maghawak ng baril tapos mag-logbook in and out. Yun po yung alam ko. So ang ginawa ko po, talagang nagpatulong po ako doon sa nag-imbita sa akin. Kinukulit niya ako na umatin ng mga seminar. Umatin po ako ng mga seminar. Kahit po ako may duty po ako, hapon po, kasi hapon yung sa SM, ang ginagawa ko po pag out ko, dumidiretso na po ako doon, umatin po ako ng seminar. Wow. Para ibig sabihin, para malalaman ko kung paano siya gagawin. So after mong dumalo ng mga seminar, partner, ginawa mo ba yung natutunan mo sa seminar? So ako po, pa rin duda pa rin Kasi duda ako sa sarili ko. Sabi ko, kaya ko kaya to? Ngayon duda sa sarili ko, kaya ko kaya to? Kasi bakit? Iba yung magkakausap ka ng tao. Kasi na dati, gwardiya ka, kailangan mo talaga tiger lock at saka yung kailangan mo hindi ka nakangiti. Paano kaya ngumiti? Kasi nga ang kausapin mo tao. Hindi naman pwede na pag sinigawan ka, sigawan mo rin. Ganun pala talaga kapag ka mga security guard. Kasi tiger look, kailangan mapagmasid kang ganyan, partner. Bawal ngumiti. Bawal po ngumiti. So, kailangan yung impression sa'yo is matapang ka, suplado ka, gano'n. Yes, parang gano'n po. Opo. Nako, dito pa naman sa DXN, kailangan masiyahin ka kasi kailangan, di ba? Kailangan approachable ka. Oo. So, paano mo up yun? Opo. Kaya nga po nung nag-ship na ako sa DXN, ang hirap mag-adjust po. Kaya talaga ano pa?
Oo. Hello, sir. Yes. Ayun. So ano-ano yung mga adjustment na ginawa mo para maka-cope up dito sa DXN business? Yung kuwan ko po, yung ina-adjust ko po yung pag-uugali talaga. Mahihain po ako. Yan, alam ng upline ko yan na mahihain ako. Yan. So ibig sabihin po, talagang pinilit ko po yun na matanggal yun. Mahihain. Mahihain ako. Tapos hindi ako makapagsalita kasi bakit? Natatakot ako eh. Okay. Natatakot ako na magkakamali. So paano? Saan ka umattend ka ng training? Pinagsasalita ka ba sa harap? Paano yung training mo para maalis yung hiya sa katawan mo? So actually ma'am, sa kuha namin, sa kuha namin, nahubog ako sa kuha namin. Sa grupo po namin kasi mayroon kami sariling gathering. Pinapatayo po kami sa harapan. Okay. Pagtayo sa harapan, anong ginagawa, sir? Kumakanta po ba? Siyempre po, tayo mo sa harapan. Halimbawa, ipaliwanag mo po yung plan. Halimbawa, yung topic mo, marketing plan. Ipaliwanag nyo po yun. Ipaliwanag mo kung paano gagawin yung DXN. Tapos mo marketing plan. Halimbawa, tapos ka na. Ipaliwanag mo naman yung gano'ng therapy. Kung ano po yung mga training po sa head office. Kadalo po ako dati sa head office. Yung mga yung nakalalo po ako dati sa head office. Yung po yung ginaguide po kami ng mga apply namin na ito gagawin mo. Okay. So malaking tulong, Partner June and Partner Eddie, yung mga training and seminar na ginawa, particularly ng grupo mo, Sayo. Di ba? Talagang yung inalis yung pagiging mahiyain. Kasi dito sa DXN, bawal ang mahiyain, partner. Galing ba naman din ako sa pagiging mahiyain? Pareho tayo. Mahihain din po. So, Partner Eddie, during nag-ma-attend ka ng mga seminar, ito ba nag-work ka pa din as a security? So, paano mo napagsabay? O ito ba, napapagalitan ka ba? Ma-absent ka ba sa sa trabaho mo? Ano nangyari? Hindi po. So, ang ginagawa ko po, sir, part-time. Part-time po DXN. Part-time pa lang si DXN noon. Part-time pa lang po si DXN noon. Kasi hindi po ako basta-basta nag-resign, sir. Kasi nga, siyempre, bata pa yung bunso ko. Paano na lang kung halimbawa na nag-resign ako, ano ipapakain ko sa kanila? Tama naman. Oo. Kasi nga, partner, Eddie, di ba, pinagsabay mo si DXN naging security. So ngayon, nung unang bonus mo sa DXN, magkano nga ba ang naging unang bonus mo? Grabe. Napakalaki, ma'am. Magkano? Gaano kalaki? Dahil ako palang mag-isa, bumili pala ako ng produkto. Napakalaki, 54 pesos po. Napakalaki nga, di ba? 54 pesos. O ngayon, versus sa 40,000 mo, doon sa magiging security, yung reaction mo. Wala ka bang question sa sarili mo na, teka, itutuloy ko ba tong DXN o tutuloy ko itong pagiging security? Pero doon, ma'am, sa yung naunawaan ko kasi nung naunawaan ko sa DXN, no? So, kasi ang ginagawa ko lang dati, bumibili lang ako ng product ng DXN. So, ibig sabihin po, mayroong mabalik kahit maliit. Okay, so parang personal mo pa lang yon, partner? Personal gamit ko pa lang po. Hindi pa ako nagkukwento nun. Okay. So, kailan mo naman to tinrabaho ang DXN? So, yung yung nag-full time ako sa DXN, so 2013? 2013 po. Ay, hindi. 2013. Kasi 2012 pala ako na sumali sa DXN eh. 2012. Part-time. Yung 2013. 13 niya, ma'am. 13. So, 7 years. Nag-start na ako nag-start na po ako nagpapakape sa Balintawak.
Okay, so paano yung ginawa mong proseso para matutunan mo nang gawin yung marketing strategy dito sa DXL at lumaki ang yung rebates kung na tinatawag at ang yung bonus? So inaral ko na, ma'am. Inaral ko po siya. So hindi na lang ito bili-bili ng sarili mo. Inaral ko mag-imbita, mag-invite. Inaral ko mag-invite. Tapos inaral ko rin na kahit paano nagkukwento ako. Siyempre mayroong naniniwala, mayroong ding hindi naniniwala. Yan. Sabi nga ng upline ko, sabi niya, marami talaga yung hindi maniniwala kumpara sa maniniwala. Sabi nga niya, sa 10 mong kausap, mayroon lang isa na maniniwala sa'yo. Basta ang gawin mo lang, tuloy-tuloy ka lang na magkwento. And na-experience mo yon. Yung sinasabi mo, kung kinausap, isa lang ang naniniwala. Opo. So anong pakiramdam? Masakit po, masakit. Masakit. Kasi naalala natin, partner Eddie, no? Actually, kaya ka rin namin hinahanap dahil according kay Mr. Arnold Ladrillo, nung nakarang interview niya dito rin sa Inspirational Talk, isa siya sa kinausap mo. Kumbaga, partner Ivy, ayan yung isang example, no? Na talagang tinaguan siya. So, mga partners, no, kung maalala nyo sa ating mga viewers, so nagkaroon din tayo before ng inspirational talk with sino ka sa partner? Arnold, no? So si Sir Arnold nagkwento sa atin na yung naging apply niya or nag-invite sa kanya, no, tinaguan niya. So si Sir Eddie yun tinutukoy, no, ni partner Arnold na binigay yung address, binigay yung lugar, pero hindi pinaka-exact ng bahay. So, ang nangyari, naghanap ngayon to si Sir Eddie. No? So, partner Eddie, pwede mo ba kahit konti i-share kung paano mo tinrabaho? At saka gaano ka katyaga, nahanapin siya sa isang parang barangay lang ata ang binigay sa'yo, pero hinanap mo talaga siya. So, pwede mo bang i-share kahit konti na kung paano mo lang siya talagang tinrabaho, no? Ano ba nangyari nung pinuntahan mo pero hindi niya binigay talaga yung pinaka-address niya, hinanap mo lang? Sige sir, ma'am. So, nung nakilala po kami ni Arnold, so nagpapagawa po ako that time sa ginagawaan niya na shop sa may Urani. Siya po ay isang mekaniko. Nagpagawa po ako ng motor. Siyempre, nagpapagawa po ako, pero yung mukha ko, nagsasalita po ako. Nagsasalita. Yeah. Hindi-kuhan ko siya, ini-encourage na mag-try ng product. Ang ginagawa naman niya, tango-tango lang yun, tango-tango, ngiti-ngiti, ano lang siya. Tango-tango lang. Tango lang siya. Ngayon, sabi ko sa kanya, subukan mo yung DXN. Kasi kahit gumamit ka lang ng produkto, ang maganda po dito, so lalo na ito ko kasi product, hindi ka basta-basta magkakaroon ng sakit. So nalakas po yung katawan natin. Siyempre, dahil panlamin po, tao lamin po, hindi rin po basta-basta siya naniwala. Ang ginawa ko po sa kanya, kinulit ko siya, kailan ba yung di-off mo? Kailan ba yung di-off mo, sir? Pwede ba akong pumasyal sa inyo? So, sabi ko sa kanya. So, sabi niya, pwede naman. Sabi ko sa kanya, saan naman po banda yung address niyo, yung bahay niyo? Sabi niya, Pag-asa, kilala ako. Sabi niya, kilala ako pag sinabing James, ang pangalan niya kasi James, yung palayaw niya. Hindi niya totally sinabi yung address kung saan banda yung bahay niya. Sabi ko, ang ginawa ko, linggo yon, pinuntahan ko siya, di-off niya eh. Pinuntahan ko sa kanila. At hinanap ko doon. Tinanong ko, nagtinanong. Kasama ko na si Magtanong. Tanong ako ng tanong. Ay, kilala siya doon. Tinuro yung bahay niya. Tinuro ko yung bahay niya. Okay, hanggang sa nahanap mo siya. Opo. Ang tanong, Sir
Eddie, hinarap ka ba ni Sir Arnold? Pagdating doon? So actually po hindi po humarap yung kwan, hindi siya humarap po. Yung humarap po sa akin yung asawa niya. Parang nung kwan humarap yung asawa niya, bumalik uli kasi nag-usap sila. Sabi ng asawa niya na naririnig ko kahit bulungan dahil kahit bulungan, naririnig ko na sabi ng asawa niya, pinapunta mo yung tao dito, bakit hindi mo harapin? Oo, bakit hindi mo siya harapin? Sabi ng asawa niya. O maya-maya lang, lumabas siya. Kinakamusta ko, ganyan. Kamusta sir? Ganyan. So okay lang ba sir na ipipresent ko sa'yo yung marketing plan at saka paano makakatulong din yung produkto. Doon ko na po yung pinaliwanagan po siya ng marketing plan po. Pero ang ginagawa po niya, nagtango-tango lang at saka ngiti-ngiti. Tango-tango ulit. Tinanong ko siya, maganda po ba yung kwan ko, pinapaliwanag? Ganon-ganon lang siya. Maganda po ba? Nagustuhan po ba nyo? Yan. Wala po ba kayong katanungan? Sabi ko sa kanya. Yan. Sabi niya, ganon-ganon lang. Tango-tango at saka nakangiti ho siya. Maya-maya, bumalik ulit siya sa loob ng bahay. Bumalik siya sa loob ng bahay. Maya-maya lang, lumabas siya, may dala-dala na siyang pera. Puro tagbi 20. Ganon kakapal. Ganon kakapal. Sabi niya, magkano ba yung membership dyan? Kasi gusto ko na magpa-member. On the spot po, member siya noon sa top 5. 5 klaseng product po. Yung assorted na product po natin. Okay. Siguro na naliwanagan po siya doon sa pinaliwanag ko. Oo. So, kumbaga, yung ipon niya na ganun, puro tig-20. Nakuha niya sa pagmimekano. Talaga ko yung kwan niya, sir, kasi yung may mga, pag sila kasi mekaniko, mayroon pong binibigay yung mga kwan, yung mga client nila na yung tip, bukod po sa bayad. Oo. Ang importante, napasanin mo siya. Diba? Napasign up mo siya. At saka, isa yun sa magandang ginawa mo, partner Eddie. Diba? Yung pagiging makulit mo. Because kung hindi ka naging makulit kay partner Arnold, unang-una, wala siya dito sa DXN. Diba? At the same time talaga, hindi ka nag-give up. Isa ito sa mga katangian ng mga leader dito sa DXN na talagang nagtatagumpay. Yung talagang pursigido. Diba? So, ayun nga rin sa napag-usapan natin a while ago, diba, kaninang umaga, nung nagsiset up pa tayo dito sa backstage. Nabanggit nga ni Sir Eddie. Ako na magbanggit, Sir Eddie, ha? Nung sinama mo itong si Sir Arnold sa training, dahil sabi, magdala ka ng attend. At si Sir Arnold, attend. Pwede mo bang ikwento ulit? Ano yung naging action na ma-apply mo? Oo, pagdating niya doon. Okay. Actually po, nung dinala ko sa training, kasi nga, sabi ko, kung gusto mo talaga na trabahuin ang DXN, dapat mag-training ka, nakagaya ko, na para alam mo yung kung gusto mo gawin talaga ng DXN. So ang ginawa po niya, gumawa po siya ng paraan na nag-training. Yan. So dumating po kami ng Manila. Nakita siya ng mga upline ko, sabi ng mga upline ko, so sa dami-dami mong mga member, bakit yan siya ang dinala mo? So talaga bang magtuloy-tuloy ba sa DXN yan? Mag-diamond ba yan? Sabi ko, ang isa lang sinabi ko sa kanila, sabi ko, mag-diamond yan. So, ganun ka-confident na si Sir Arnold ay magda-diamond. Opo. Which is nangyari. Di ba? Because si Sir Arnold nga ay active diamond partner, di ba, ng North Luzon. Eto, bakit natin pinag-uusapan yung naging experience with Sir Arnold? Kasi ang maganda rito, partner June, and sa mga viewers natin, the moment na yung mga apply ni partner Eddie, nag-doubt doon kay Sir Arnold, si Sir Eddie may nakita siyang
something dito kay Sir Arnold. Ano yung something na yan, partner? Di ba? Ibig sabihin, marunong siyang kumilatis ng isang tao na alam niyang magda-diamond. Oh. Isa to sa magandang katangian ng isang leader. Kailangan marunong kang kumilatis ng taong i-invite mo. Yung imo-mold mo. At yun yung ginawa ni Sir Eddie kay Sir Arnold Ladrillo. Tama ba, Sir Eddie? Yes po. Dahil po sa mga toro na mga apply natin, ang ginawa ko lang po, sumunod sa kanila. So tama naman no, partner Ivy, na syempre kung ano naman yung sabihin ni upline, hindi naman yun yung ikapapahamak, di ba? Syempre, naabot nila yung ganitong status no sa buhay, yung ganitong sa DXN. So syempre, para sa mga upline, para maabot mo din yung ganito, gayahin mo lang kung ano rin yung ginawa ko. So, I think, si partner Eddie, nakitaan niya talaga si partner Arnold na nagtiyaga, no? Naging aggressive. Actually, doon sa story ni partner Arnold, na talagang tinrabaho niya no, yung pagdi-DXN dahil na rin sa tulong ng kanyang upline. So nakita na talagang porsigido siya no, na trabahuin yung pagbi-business ng DX. Malaking bahagi si Sir Eddie. Okay, kumusta po? Napakaganda. At kahit na medyo sa umagang kay Ganda, may napakinggan tayo. Halos buong kwento nung taong to, no? At motivated rin po ako kasi from dating magsasaka, naging pedicap driver, janitor, 15 years security guard, no? Ngayon, successful na sa DXN. Sana po sa mga nanonood ngayon, meron po kayong narinig na magagandang balita, no? At least meron po tayong pwedeng gawin para maging isang successful din in the future. So, ang bilis po ng oras, no? At mag 1 hour na naman po tayo. Sa mga first timer po, kung may mga tanong po kayo, pwede po kayong mag-click sa aking inbox at kung gusto niyo mapanood pa yung kabuuan ng video na to, malaki po ang may tutulong at willing po kami. Dahil online business na po tayo sa DX International at sana po bigyan niyo po ng pagkakataon na mapag-aralan ninyo. At bigyan po natin una sa health at pangalawa, an extra income. So with that, no, magandang umaga po. Sana po'y makita-kita tayo muli bukas po sa Magandang Umagang kay Ganda, Kabayan, ang inyong lingkod, Executive Star Diamond, Jason Pacia. Maraming salamat po and good morning DXL.